Ayan mga guys. Ito po dito yung mga kasama namin sa pamimista. Ayun, may nagtatago na naman, oh. Si Rachel po yan. Na asawa ni Dudoy. Ayan. Rachel, huwag kagad maalo. Sige, magpasabay ka na dito. Sasama ang mga yan sa pananakgas. Ay guys, po kami ngayon. Manarayo po kami sa Kagaasan. Ayan, ngayon po ay maghihiganti kami. Ano, bakit ganito yung camera ko? Maghihiganti po kami ngayon sa Barangay Kagaasan. So abangan ninyo kung sino paghihigantihan namin. Ayan yung mga kasama ko dito para hindi na kayo mag-alala kung sino-sino. Ang driver namin ay si Kuya Lee, si Marisa. Ayan o, si Kapitan, may lulit. Yung lumuloob sa likod, si Rachel Yanadula. Ayan, tapos si Manaida. Ayan guys, papasok na tayo sa kanilang barangay at tahimik lang tayo dito para pagpalain tayo. Ayan guys, nandito na po tayo. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga residente ng Barangay Kagaasan, Lawang Northern Samar. Happy fiesta po, lalong lalo na po sa kanilang barangay officials, sa kanilang hermano mayor at sa lahat po ng mga nandito. Yes, nakikipagsaya. Ayan o, ang daming tao. Nako, paano kaya may papalusot natin yung ating takgas nito nang hindi makikita ng mga ayan oh. Ang daming nakaparadang mga tricycle. Nako. Ayan, happy fiesta po sa lahat po ng mga taga-barangay Kagaasan. Yes, lalong-lalo na po yung mga andoon po sa Maynila, na sa syudad, nasa ibang bansa, nagtatrabaho para sa kanilang mga mahal na pamilya. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po sa lahat po ng mga kababayan nating Nortihano na mahilig po sa pistahan kagaya ng inyong Maestro Waray. Pero sa totoo lang po, mahilig lang po ako talaga mag-vlog. Pero hindi pa ako talaga namimista. At saka lalong-lalo na hindi pa ako nananakgas. Ano ko lang yun po dito, promotion. Pero ang sabi ng katabi ko dito, nako, may ebidensya, hindi ka talaga makapagkakaila. Sige po, opo, ako na po ang salarin. Para sa kaalaman po ng lahat, ang Barangay Kagaasan po ay isa po sa bumubuo ng bayan ng Lawang, Hilagang Samar. At ayan, tuwing ika-28 at 29 po ng Mayo, ipinagdiriwang po ang kanilang selebrasyon ng pista dito sa kanilang barangay. At maribong po talaga ito. Ayan sila oh, nananahimik na sila dahil nakatigayo na siguro ang mga to. Paidigo, umatubang ka dito. Ayan guys, at nagkita-kita kami dito mga magsaysayanon at mga kapaturan ko din po ang mga ito. At ayan, sama-sama na po kami, isang buong pamilya na po kami, nagmamahalan at nagsasama-sama sa pamimiesta. Pupunta kami sa bahay ni Kapitan. At ayan, ito kagad kami, nandito na po kami sa bahay po ng punong barangay, dito po sa Barangay Kagaasan. At ayan po yung aking pagkain, no, konti lang kasi mahiyain. Salamat Kap! Happy fiesta! Ayan, bahay mayor kakaregi, shout out! Mga sa Manila, kumusta? Kumusta mga pamangkin ko, mga kapatid ko dyan, dito po sa Germany at dito po sa Nigeria. Ayan, thank you Kapitan! Ayan, yadi na mga team aaluhon. Ayan, mega love shoutout po kay Kapitan Isabel at nandito papunta po tayo ngayon sa kanilang auditorium para panoorin ang kanilang masayang selebrasyon ng Vesper Night.
maulakit. Hi. Tara guys, suyurin natin yung buong kapaligiran. Suyurin, mala. Ayan, pupunta po tayo ngayon sa kaibigan natin sa aking kumpadi na nandito po ngayon. May bahay po sila dito kay Padi Edward at sa kanyang asawa. So guys, silipin natin at baka naman doon po tayo buinasin at doon tayo makapanakdas. Pagpasensya nyo na po mga nasasabay ng kamera dahil ito pang inyong kapalaran at ako po ay nagpapakumbaba po dahil isa lamang po akong hamak na manarakdas. Ayan, malapit na po yung kanilang bahay. Dito po, napakaganda po ng kanilang bahay at pati din po yung kanilang tima, maganda. Ayan oh, andito ang laki ng bahay. Huwag na kayong maalo. Huwag ka kasing aaluhin. Ayan oh. Yung nagbibigay ng pinggan, ano siya? Di ka na rin kasi kasi pa rin nanay. Oo, ini man yung mga... Yan. Tara, tite. Hi. Sandali lang ha, i-focus ko sa iyo ang camera. Yan, hi. Nanakgas ba kayo? Sila talagang nanakgas. Ay, sige na, mauna na yung mananakgas. Siya muna yung unang pumila. Ayan guys, so nandito naman po kami ngayon sa bahay ng grabe. Basta. At dahil mahiyain ako, ayan o, yan lang yung pagkain ko. Opo. Yung mga nandung banda, yan yung mga team matakgasin. Dito naman banda, ito dito yung mga team aalong. Ayan, ang gaganda po ng mga kandidata ng Miss Cagasan 2023, lalong-lalo na po yung kanilang arena. Ayan, shoutout po sa lahat po. Thank you so much po sa lahat po ng mga Cagaas noon. Mabuhay po kayo. Happy fiesta po sa inyong lahat.